number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, alas 7:42 na po ang oras. Hatod sa Indocan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapudlang kay Punong Barangay, Amin Osidal sa 0910-630-8420. Siringman, hatod po sa Indocan Clinic ni Dr. Rode Ante. Pipaaran po sa Indogabos. Na siya bukas, asin ang sa iyang clinic po, mga tugang yaon po sa building kan Santa Teresita Hospital. An oras hatod sa Indokang Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Nido 3 Plus. Todo Protect, your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Good morning, Henry Maceda po, ang lalaking hindi inuumaga. Ini po ang hapot, dahil pong personalan, kita po mga tugang taghapot lang. Mga kahaputan kan manuaan na dapat masimbagan kan nanunungdan. Mga kasimbagan, ang sarong problema, tuyota na sa tuyang masolusyonan. So mga donors pala ni Manay Mila Bikyo ba ito, tabi? So, nagpigay tatabangan ta, no? Kuha na lang, may nagkapit na lang po kaming kukolektahon ngunya na pagkaaga, buda. So, mga nagpadara pa po sa muya through GCash, buda Paymaya na mga donations. Ang baka ngunya na aldaw, pag naubos mi na po, maihatod mi na po kay Manay Mila Bikyo sa Indang Residensya. Tagagugon palan ini. Tapos, nag-start na duman sa pawa sa iyang tugang para po matabangan niya ta. So sa iyang agom, nasa construction nagtatrabaho. Siya po mga tugang, diabetes, harap, dahil siya nakakailing. Tadahilan sa katarata sa mata. Buda, so dahil pa po nakaisi, ini po for dialysis ini binugtakan po siya kay sulig di ba sa liog nga pod kaan so gari tubo diyan sa liog para dialysis ngunyan po bubugtakan siya kay fistula ang didig sa gayod sa braso bigubugtak yan nagtipon kita kay 20,000 pesos tayo po so requirement mga tugang para diyan ngunyan inapudan ko si Dr. Esteves John Esteves kang Esteves Hospital nagsabi sa ko si Dr. John iyo nga yari pasyente mananggan nga po yan ni Dr. Christine Cruz. Sabi ni Dr. John Esteves, baysa na ngayari, tatabangan mi nga ni Doktora, iyan si, kumpiraman yan marais nga nindo na kantidad, sabi ni Dr. John, tatabangan mi nga po si Doktora, pero ni Doktora, pero pasalamat po kita, so amount po na kinakaipuan po ni Mrs. Mila Bikyo, natipon ta po kasuhapon. Kaya lang so iba, kolekta pa po ngunya na aga. And salamaton po sa gabos ng mga donors, nakatipon po kita kit 22,000 pero ito Angel, 22,500 para po sa donasyon ta sa pagpabugta po kipistola, buda po sa pagdadialysis ni Mrs. Bikyo. Sabi ni Dr. John, kung piraman niya rin iyan, regardless nga kung dakol o diit nga iyan, matabang nga po kami ni Dr. Cruz. Tatabangan mi nga po digdi sa Esteves Hospital. Salamaton tabi Dr. Jun Esteves diyan po sa Esteves Hospital sa Indong Magayon man na suporta digdi po sa pasyente na kapos-kapos po sa sayang pagkabuhay. Tapig idadialysis siya. Grabe pa lang talagang hilang sakit niya. Talagang sabi nga ni kung day kang maintenance, aday kang panturos, magkakaigba ka talagang dakulang problema. Sige po, salamaton na maray sa gabos na donor. So iba po, pigharaton naman digdi, kasuhapon, so iba po ihatod pangunyan. So nagtarabang tabi sa tuya gabos. Thank you. Baka diyan na hapon may hatod mi na dumangkay kan Manay Mila Bikyo pag nakuha mi na gabos. Or baka po sa agang-aga, tangani po na mai-broadcast mi man sa Indo,
Takon mayatod bidya na hapon, i-broadcast na po duman sa alas 3 na pag-turn over mi na sa iya. Tapos kung ano yan, ano ini, kung ano yan, apod kayo ni, kung aga, may broadcast may man po duman di sa programa tangan na po. Okay? Ay, day ko, isus ko. Amigong Nongs Smith Shop, maray na aga tabi, amigo. Day ko pa nahapot uy baka nagdadangog suaki si Manay Mila Bikyo. Ngunyan, taaram ko mapa-hospital siya kasuhapon baka nasa kwampa. O suaki ni Manay Mila, naghapot si Nongs kung manggura no databi ang sarong sesyon. Kang dialysis. Pakitext daw tabi ako, kung gurano ang sarong sesyon databi kang dialysis. At ano yan, gusto tabi maraman ni amigong Nongs. Diyan kang Nongs Smith Shop. Iya po. Manimila. Uso aki, tayo so nagte-text palan. Dididaya lang cellphone. Tapos yung i-upload o kaya, ano ni. Baka po pwede, ma-text kung manggura no. So, estimate lang, estimate tabi. Kung manggura no session tabi sa, so exact na amount. Kung tayo iba-iba man kaya yan, sa BRTTH, iba man Manggura no ang session tabi sa dialysis, tamay naghapot tabi. Okay? Bueno. Ay, no, ito. Si Manay Mila ini. Hello, Manay Mila. Good morning po, sir. Opo. Pagkukulit tabi pa so, ibang donasyon, halat-halaton mo lang tabi, yo? Hindi po. Opo. Tapos, manggura no ang session sa dialysis tabi sa imong eksperyensya? Kay Oho. may akong PWD tapos PhilHealth. Kaya inabot na lang po 1,250. Per session po yan? Iyo po, pero Ayan, dahil okay. kung minsan, tig-injectionan ako, nasa 650, Oo, nasa oo. 150, iba man sa mga bulong sa laugan. Iyo. Po. So, 1,250 plus 600, mga nasa 1,700. Iyo po, pero sa dialysis, 1,250 po. Oh, yung po. Plus 600 pa sabi mo, mga 7. Mga 2,000 adi, more or Sa less. mga injection ko po, yan, sa hemoglobin, arog kayan. Iyo po. Oh, 600. Oo, mga 650. Oo, more or less, mga nasa less than 2,000 po. Ano man ay Mila? Inyo po. Okay, sige. May naghapot kaya kitang amigo. Iyo. Inyo po. Opo. Okay, Salamat sige. Salamat po. tabi. Alright, bye-bye. Okay. Bye-bye po. Natanatong mo lang po ha, pag nakolekta mi nagabos ngo niyan, hatod mi po sa imo diyan na hapon. Kunda isa ka po araw Yes, kanina. sir. Hindi po ako sa bagong abre sa Bless. Iya po, ipatext mo sa kuya sa aki mo so eksaktong address nito. Tay pahanap ko po kamo. Ayo po. Yo, buda so sabi ko baga sa imo si Jun Esteves, doktor, buda si Dr. Cruz matabang manda po sa imo. Ayo po. Salamat po. Okay, thank you. Alright. Salamat. Alright. Okay, sige po. Nasa 2,000 tabi nongs 1,2 so dialysis minus na naman sa PhilHealth buda so discount sa senior citizen 1,2 buda may 600 na 650 para sa injection niya tabi per session niya kada pasyente niya tabi sa Esteves Hospital. Okay? O bueno. Mga tugang madali lang ta. Ay, so kay Manayros pala na ahero. Sus, kumananggad pala. Migo, ay Manayros, ipahapit ko sa imo sa mobile tabi. Baka taon-taon pagluwas kong alas 9, apudan ta ka ha? Manayros, palan pagon ako yung mananggad. Ay, pala nahapit ini. Angel, ay sorry. Sabi ni Manay, di mo ngayon pagtaransungaran ko na itaram ko pa. Pasensya na tabi Manay. Madam, yung sexy, it is a so description ta kay Ma'am Rose? Kuan siya niya? Prettier Di ba? Mapod pa akong alas 9. Ako po lugod sumapit yan sa imo. Pag agi ko, pag uli ko, mapod pa ako, ayat ako na lang po sumapit. Okay? Ay sus ko. Oy, Manay Mila. Manay Mila. Maugmaon. Lalong magigian ng kakaining maray. Manay Mila Bikyo. Nag-text tabi si Kuya Kang Nong Smith Shop. Tatabangan ka po niya per session mo. Di ba? Aram mo kung parang itataon niyang budget para sa session ni Manay. Manay Mila, apo na ako Manay Mila, ta istoryanta ka.
Padayalan na so aki mo, tamay load ka man gayon. So sa kuya kayang pig-apudan mong cellphone, dahil man inikilo, dahil ka maapudan. Oh. Oy, manay may labikyo. Morning po. Oo, maray nga nito, makaskas sa nakakadayal, ano? Opo. Oo. Gano katanong mo, permiso aki mo? Turog pa. Ay, turog pa. Arong kay ni... Ito pamangkin ko ang nagadayal. Iyo po. Arong kay ni... Si Kuya nung... Susanong Smith siya pa dyan sa saod. Oo. Mataw sa mo tabi, ki good for 5 sessions, tabi. Salamat unon po. Oh, tas sabi mo mga nasa 2,000 o 1 pero ito 650 plus 1 to mga 1,800 ano, di ba? Sige po. Oh, mataw siya sa imo tabi ko good for 5 sessions manay mila. Salamaton po. Dakulao na tabang na po ang samuya. Makagiang-gian lamang. Iyo, tama pagalbag ang dialysis adi, ang maintenance. Sige po. Oo. O si kumusta na pong pamati mo ngunyan? Mangunyan, makusog naman ako. Nasa-dialysis ako kasuod, ma. Oo, okay. Iyo po. Sige, at least bigla ka pirang beses ka nagda-dialysis kada aldaw, kada semana? Every Tuesday hapon, tapos Once- Friday po. 2 times a week? Pig-required nga ni kan doktor sa kuya, 3 times a week. Oh. Hindi ko, wala naman po akong kwarta. Kung pwede, libre to sa rong aldaw. Oh. Nalikodan ako kan doktor. Ay, ika talaga. Okay, anyway, tabi, igwa ka na good for 5 sessions po. Yo. Yes po. Okay. Salamat po Sige sa po. nung meet siya. Okay. O, sige po, mayo masanap ang good news ko sa imo nga na aga. Ha? Oh, thank you po, Okay. sir. Sige, bye-bye. Bye-bye. Okay. Bye. Thank you po. Bye-bye. Okay. Okay, so yan po mga tugang. Thank you, Tabi, amigo. Kanan tunay. Thank you, Tabi. Good for 5 sessions. Duman sa kidomputa na 1,800 plus. Mga 2,000. Per sessions tabi ni Manay Mila sa saya tabi na 2 times a week pala. At igual na sa kilima na ano yan, nagdag. Okay? Okay, no? Walat ko na. May nag-text pa. Ay, sus ko talaga. Manay Mila. Ni si Kwan, Ay, sandali. Nag-text si nung kuya sa nung... Oy, padara sa aga. Angel, tandaan mo, Angel, ini baka kung wala ako digdi Angel, ikaw na lang mag-receive tabi kay ni. Kung dahil si Ate Mariel, ipapadara sa aga ni Kuya Nong so 10K na pang pang dialysis ni Manay Mila, 10,000. Okay, thank you tabi. Kuya Nong Smith Shop, kaya man sigan dakula ni kanegosyo mimiguta. Marayong kama na yan. Okay. Thank you. 10,000 pa good for 5 sessions tabi ni Manay Mila. Boda si Manay Arlene Laguno nag-text. Isa no pang session ninita so sa kwanta so sa kwan mo so sa pistola budas pagbugtak solve na ikaw na kitang na-raise. Pang anom na session mo tabi ni Manay Mila si Manay Arlene Laguno kang Cocina de Marina buda ikaw pa siyang negosyo diyan sa lingon ko lang sukang kay ni resort. Matao man tabi siya nin additional na 2,000. Salamaton tabi Manay Arlene. Mapit ako. Pwede ako maghapit. Ipahapit ko na lang po dyan sa imukan sa kuyang pag-iriba kung di ako maghapit. Diba? Baka lamang may mulido naman kita dyan sa Cocina de Marina. Paboritong ko dyan ang mulido. Pag minapit ako dyan, minasimit akong mulido. Kaya ito. Mulido na ubi ang kolor. Buda sa sarap pang klaseng mulido. Pamisan may konserba. Sisimit ko naman sa mulido sa sa magayon pa tayong pagkapatos. Kaya ito kan nagamit ako. Sige tabi. Salamaton tabi Manay Arlene Laguno 2,000 pesos tabi para duman sa kay Manay Mila. Diyan tawto na lang pag may oras pa ako tawto. Baka ako sumagapit si mo. Ipahapit ko tabi duman sa mobil sa kusina ni Cha Marina. Anong yan oy? Kusina ni Cha Marina. Kaya daw ako salamaton tabi salamaton tabi na maray. Okay na. Yan ang mga number na donors additional donors. Okay. Kaso hapon may pigtaban akong load. Di ko nakukuha so number na tinext niya. Baka po nagdadangog so taga-tagas na winner ta kaso hapon sa load.
Pakitext mo daw tabi ako. So winner tatabi sa kwan sa load kaso hapon na 100 pesos. Pakitext mo tabi ako, tayo papadara ko tabi sa pin code. Dahil ko nakukuha sa number mo eh. Hello? Ay, sandali natin nag-dial ini oh. Nag-dial ini. Baliktad lahat ito nag-dial. Hello? Hello? Hello po, sir. Ito. Ika po so katagatagas? Iyo po, Ay, sige mo nga sorry. hindi. Di ko nakukuha sa number mong inikasuapon. Pwede i-text mo ako tabi? Iyo, sir. Salamat ka. Sige. Para may padara ko sa mo sa pin code, ha? Iyo po, sir. Okay. Salamat. Thank you. Okay. Alright, sandali lang tao. Hello, Madi. Good morning. Morning. Ano lamang ko? Hello. Ako, nagapod ako sa imo kasama ko? Ano po? Nagapod ako sa imo, ikaw nagapod sa ko. Dadayan ka, sorry. Napindot ko. Iyo nga ni, padi, pero di kaya ni nakapunbok sa ko, padi Henry. Iyo, napindot ko tabi, Madi. Pasensya ka na. Okay lang. Iyo. Nagigipo kaya ako kipuin baga na pwedeng i-ano ko sa DCGB. Ay, ipadara Alam mo mo man sa sa ko. nabaga ako, ano ako kaya ni, poet, ano apod ka yan? Writer ka kaan. Oo, nagigibo ako na mapagayon-gayon para uning Masalta. para medyo mas lalong magayon ang Iyo po. Pasensya ka na, napindot ko, Madi. Salamat to na sa pagkapon. Iyo po. Okay, thank you. Oh, okay. Thank you, Tabi pa Bye-bye. Henry. Thank you po. Napindot ko sa number ni Mading Salve. Baka sabi kito si Mading, nagapod nga si Padi, na-miss good ako. Sa pagbabalik, ang sa tuyag interview po kay Director Noida, IETF Bicol, isinumbong ko na po sa endong mga comment tungkol sa mga driver ng public utility vehicle na di nakamask. Ang totoo ngo niya, nagbakal akong ibos, Jing. Bata sun abot akong ibos, do-duway na sa Jing. Tawan taga ko taki mga duwaman. Birthday mo baga? Buna si Angel, saro sa natabako niya man birthday. So inabot kong ibos, saro na. Do-duway naman sana. Bata pagbukas kan saro ko, naulog pa sa kaputol. Na ang pangyari nga niya ko. Dito ta kajing nabakalang kiibos. Sa birthday mo. Ngunyan, bilang ko sa nasabat kong jeep, ay salbatana. Siguro nasabat ko mga 8. Ang mas nasa ko talaga. Daraga Legaspi, Daraga Rawis, may sarong paginubatan. Ay, bata sabi ni Director Vera, sa sauda ang mga tugang, narariparo niya, gari normalo na sana, habo na magmask ang tao. Sa news tabaga kasabago, abo na mga tugang magmask ang tao. Gari na normalo na sa tuya, sabi ni Director Vera, mga tugang kan Department of Health. Ay, sus ko. Taon-taon lang, alam ko kung tangunaan mga bandilyo po ni ano nga sa pun ni ang kagandahan ng norte. South. Ang kagandahan ng talagang pigkoreksyonan niya talaga ako. Sa South ngayon pa ako. Budang kagandahan talaga ngayon pa ako sa South. Tapos pag nagkataram ka sa Indian, midyang nagyug-yug ang tukawan. Oras sa Pilipinas, alas 8:01 na ninaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Angel, good morning, Angel. Yes, good morning tabi VP Henry. Sa pangalas 8 Bareta, binaha ang nagkaperang lugar sa Leyte, Samar asin Tacloban, bumagsakan matapos na buminagsakan makusog na uran darakan low pressure area. Partikular na nagsapar ng grabing pagbaha sigon sa Office of the Civil Defense Region 8 ang barangay Suhi sa Tacloban, kinaponduan sa Eastern Samar asin Palo sa Leyte. Dayman maagihan kana four-wheel vehicles ang Marabong Bridge sa Burawan, Leyte matapos magsaray
sa gilid na parte ka na sabing o magrasay, ang gilid na parte ka na sabing tulay. Ang daing patod na pag-ura nagresulta sa pagka-stranded na dakol na pasahero sa parte kan Eastern as in Northern Samar. Yan ang pang alas 8 bareta, haligdi sa DZGB News Base. Balik tabi sa imo, VP Henry. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Panasonic and Willie & Sons is committed to create a better life and a better world, continuously contributing to the evolution of society and to the happiness of people. Provides trending product and services for a wide range energy-efficient home appliances such as LED TV, inverter series refrigerators, audio and video systems, DC inverter electric fans, and all kind of washing machine products. Also with premier nanotechnology that can keep the air purified in your home clean and fresh 24/7 for Panasonic premium air conditioner products. Hurry! Visit us at any nearest Willie & Sons stores or message us at our Facebook page and choose your Panasonic home appliances that suits your lifestyle. At Willie & Sons and Panasonic, we make things together. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Malinis at mabango pa di kailangang mahal. Tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon. Kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit. Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit. Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit. Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakas ng lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang
lang ang gamot na ginamit. Nako, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diatabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diatabs ka para hindi na dying inside. Diatabs the best! Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Ugalion ang tamang etiketa sa pag-abo. Takupan ang ngimot asin dungo gamit ang sa imong braso, tissue, manggas kan sa imong bado. Magrayo sa ibang tawo asin di magkuspa kung sain-sain. Ang COVID Tip na ini, hatod sa indo ni Dr. Christopher Gannon, kan Daddy's Angel Diabetes and Medical Clinic. Namibidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ang ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ang sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Harapin ang hamon mga true heroes. Ang neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido G Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaki hindi inuumay. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Ining Noel na, latusong ko ini si Noel na manalo na. Dahil ka ngaya maguri kung ang face mask nga, ang mask nga nasa koko. Tabaka ngaya ang imot nila, yaon talaga sa koko. Okay, sige po, madali lang ha, madali ta. Apudan ko si Director Noida ng DILG. Nag-meeting sinda kaswapon.
mga tugang sa IATF Bicol, ikwanta na concern nindo ha, tungkol tabi dyan sa mga drive, pati makulang pa ng jeep, pati mga buses, pigigibo yan eh. Ha? Mga tugang na, ano yan, na reklamo kan sa tuyang mga parasakay. Morning. Good morning, RD Noida. Yes, sir, Henry. Good morning po. Yes, sir. Opo. Sir, napaapod pa ako mapalap lang po kami kung ano po so napag-urunan kan IATF Bicol kasuhapon tungkol duman sa travel kan sa tuya tabing mga government employees po, RD. Yes, so po, napag-usapan siya, napag-urulayan yung resolution na yun ng IATF. And nag-agree yung kasi medyo mahaba yung agenda namin kahapon. That we will come up with an advisory that the Secretariat will prepare it and then for comments pa rin po ng members ng Bicol IATF. Tapos i-finalize namin for signature na po, ganun, and we will issue that. But yun, yung some clarification lang po na ano pa ang pwedeng gawin, and of course, paano i-reconcile ng LGUs yung mga existing policy nila with that national policy. And yun. So, hindi pa namin nailabas kahapon yung advisory, but the Secretary is preparing it na. So, Opo. So with that po, RD, ano po so siyempre, iba ka itong pag-diskutir ta kasuhapon, sumaluwas na haling Bicol o dapat may official, may filing ka lang kang ID, dapat may official, may authority ka to travel, di ba, sa mga basic requirements. Okay, so ang pagbalik po digdi, gari namin sunta po kasuhapon, the other day pala, kan Monday, na so head of office, pwede siyang may discretion ko nung gigibuhon sa nagbalik, pwede siyang mag-work from home o pwede siyang mag-quarantine, whatever, para po dahil man matakot sa ibang empleyado. Ano po ang kwanta po, RD, na pagkasunduan tungkol dyan? Yes. More or less, ganun po ang magiging tenor ng advisory. Ilalagay sa yan duman na requirements na yan, at least on the part of its agency. May protocol sila, so long as it will not violate or inconsistent with the national guidelines. So maliwanag na po yun na hindi na nga pwede humingi ng iba pang requirements, especially yung mga LGUs natin. But of course, the concerned official and the agency must still have some protocol para po talagang mailikay mangyari ang kapos sa COVID. Yes. Yes po. Another issue din doon na medyo yung policy sa airport, and we have to refer it to the OTC kasi may existing executive order si Governor na may requirement talaga na testing yung mga nagsasakay sa aeroplano, and walang pinipili yun, including yung government employees. But with that national policy, maybe there will be some adjustment, and we have to check with the LGUs on that po. Iyo mananggad, RD, kung ma-apply ka sa plane ticket mananggad kung government employee ka o official ka, sa requirement mag-swab, di ba? Tama po. Yun kasi ang existing policy ng province of Albay and Legazpi City government. Yun po ang naging requirement bago nag-open yung airport, and that's what may existing executive order. Now, medyo may konting inconsistency yun dun sa national IATF policy. So that must be reconciled po. So with that po, RD, ano po yan? Siyempre, kung masusunod so IATF na national, ito ang susunod doon. Pero gari mananggad may danger manggiraray duman. I mean, sorry sa term. Gari may risk mananggad duman sa mga kasarabay sa aeroplano. Well, that is a concern po na dapat tingnan po. So ano po ini? Fully informed kayo ni ang mga kwan. Although aram ko, ang mga airline companies kayo ni copy partner sinda kang requirement ang kan IATF national. Ano po, RD? Yes, so in fact may nag-upload na sa Korea na meron na talagang mga nagsasakay na mga government employees, mga officials, na ini-invoke na talaga yung national policy. So somehow nagkakaroon ng konting issues sa kanila, and that's why talagang kailangan maklarify yung po na yan. I see. So maybe we have to check with the provincial government also kung they will be coming up with a executive order of the governor. I see. So yan po na bagay ng RD for clarification pa nindo sa national, tama po?
Opo, actually dito muna sa mga local po. Local muna. Kasi Local yung policy sa airport po, local yung nag-issue po ng executive order. Si Governor Bichara, so we have to check with him kung ano po yung magiging bagong policy dahil yan sa bagong issuance din po na national IAT. Yung mananggad, So, dahil pa pong comment ang provincial government, RD, Kasama pa lang ka mo nag-urong. So far, wala pa po. Wala pa po. Okay. Ano pa po ang importanteng bagay na napag-urunan na pwede pong mapakinabangan kang publiko, RD? Well, another positive yung issue ng hindi pagsunod sa protocol. May mga na-mention na yun na nga yung kanina sa text mo yung tungkol sa yung sa mga jeepney drivers. Yeah. Na mali ang pagsuot ng Well, again, yung advocacy, papadagos, but of course, I will refer the issue na po sa PNP, sa LTO, if we can do something about it. Yun ang agreement po kahapon. Actually, so, sa law enforcement agency, maybe they can have some check medyo sisitahin, remind kung makita talaga na hindi sumusunod. So there will be some I think gagawin ng LTO dyan na dapat at sa PNP. Yeah. Very timely pala sa text ko sa imo po, Arde, tungkol dyan sa complaint kan mga passengers. Napagulayan talaga yon. Hindi din na sa mga establishment din. So, again, siguro we'll have yung mga concerned agencies will call the attention of the concerned establishments. Kung may mga nakakalusot po na tayo talaga nagsusunod. And even sa mga malalayong sa mga barangay, medyo naging maluwag na yung implementation ng protocol. So we have to remind again our punong barangays and other officials po to really again remind that the public na kailangan pa rin sumunod sa protocol po. Ayan. Okay, mas maganda po kasi kanina ng umaga, nasabatan ko po sa mga jeepneys ko. Talagang ang mas nasa ko. Yun nga po ang isang concern talaga ng member. May member po ng IATF na nag-raise ng issue actually. Ayun, very good. At least po, ang pwedeng mag-imponer ka yan sa LTO, hindi the PNP po, na-mention mo ka sa bago. The PNP kasi sila po yung sa enforcement po na policies po. Yeah, in case po, Director, na medyo talagang matigas ang ulo kanang iba, hindi naman lahat. Ano po, may pwede kitang impose na national law or sa Legazpi may ordinansa may pwede kitang impose na penalty sa habo talaga magsunod? Usually may ordinance. And alam ko yung PNP po, meron silang sinusundan na guidelines din po dyan. Ayun. Kasi sila yung sa enforcement po. So, check with PNP kung paano nila yan i-enforce talaga. Ayun. So with that po, base naman sa meeting, PNP ang mapasunod, ma-check. Yes po. Bako lang pala, Director, mga jeepney pati sa ibang bus driver daw sa intra-province human pigigiboy. Dahil masyadong naka-in place sa mga face mask sa mga mask na pigagamit nila. Okay, opo. So we have to remind them. Talagang LTO po siguro talaga din. Dapat tapang na dyan po sa enforcement. Okay. Aside po, Prof, yan, Tabi RD, aldali kasi bago may news kami na sa mga market, yan man sa observation ni Director Vera, gari normal na ang sitwasyon? Iyo po. Yun nga. So, kailangan siguro yung advocacy pa rin. And of course, ating mga local officials to really work on that pa rin po na ma-remind talaga ang public kasi division na ayaw pang virus talaga. Opo. Pwede daw kita, RD, mag-abot sa point na talagang mag-imponer kita kay Steve, implementation kang penalty para sa mga magtatagas ang payo? Well, kung may ordinansa talaga, may basis naman yan na although medyo lenient naman talaga dyan na siguro yung ating law enforcement agency, ang importante lang magsunod. Pero, may authority ang law enforcement agency na actually somehow dako po niyan because of violation of national policies. Pero so may ordinansa araw kang Legazpi, yung PNP Legazpi may implement po ang ordinance. Okay. RD, yung mansa na po, unless po na may dagdag ka mo na gusto nindong i-announce, Tabi, salado kang IATF Bicol. Go ahead po. Actually, wala naman po. Actually, sa another issue na pinagulayan sa IATF, yung preparation para sa vaccination po
na mangyayari. But it's more of DOH po ang in charge. So, importante ma-aware din yung mga tao, yung importansya po as in maging acceptable sa gabos. Yung vaccination program na igibon po ng gobyerno. Actually, gabos pong LG Yugar. Yun lang naman po, sir. So, iba pong LG Yugar, naghanda naman ngunyan kan sa indang mga yes po. Mga vaccination plan po na prepare. They're monitoring din po. Yeah, opo. RD, salamatan pong maray. Mabuhay po kamo sa walang salamat din, Sir Henry. Magandang umaga po. Thank you. Magandang umaga po. Director, Attorney Anthony Noida, mga tugang ng DILG. Siya po ang chairman ng IATF Bicol. Co-chair yan si Director Noida ng ano yan. So siguro, kay puntang magapod kayo ni sa PNP, kay PD, ang provincial director kan PNP sa Albayta, na-mention naman, PNP ba enforce ka? At tango niyan talagang aga nangiri ako Paano pasahero ang jeep, ang driver ang mas nasa kuko. Hello? Hello? Hello, Nico. Yes, sir. Good morning po. Ay, good morning. May announcement lang ako madali sa mga parokyano ng San Rafael. Si Mark? Si Mark ini? Kana talaga, Mark Anthony. Sige daw, tabi, Mark. Sige daw. Kunyan po, ang perpetual novena, mapuon po at siya na alas 5:15 ng pagkahapon. Oho, okay. Tapos, ang misa, alas 5:30 ng pagkahapon. Iyon. Okay. Dati, 5:30 kita nagpunta, Father Mark, ano? Yung sabi. So, ngunyan, in-adjust na Father Day, buda, so iba, na 5:15, mapuuna kita kang novena. Yes. Perpetual novena. Oo. Then after 5:50 na novena, malisa na pong 5:30. Hapon. Ayun. Dati sisabay bagayan na novena buda sa misa di. Oo. So ngunyan, gusto mong iparam sa mga parokyano kan St. Rafael, 5:15, so mga masinimbat ta Miyerkules ngunyan, magdumana before 5:15 para maka-attender kang novenaryo o novena sa perpetual. Yes. Opo. Okay. Yung mas sabi, salamat sabi, Henry Maceda, ang lalaki hindi inuumaga. Mark. Matibayo din si Mark talaga. Salamatan, Mark. Father Mark. Yan mga tugang si Mark. Believe ako kan akin na yan. Yan itong nagapod sa kuya. Kung nagisimba ka po kamo sa St. Rafael, iyan super ming nasa piano. Siya nagpapiano duman, diya kada Father Dave Ramoso. Siya nagapiano. Kundaing para kanta, so choir. Siya ang choir. Kundaing mga tugang kiso para simbag-baga, lektor, commentator. Siya ang para simbag. All around iyan. Ang kulang na lang mga tugang kay Mark. Ang kulang na lang kay Mark, magmisa. Matibayon yan. Grabe ang talent ka na akin na yan. Bilib ako sa iya. Matibayon. Pag-abot mga tugang sa music, halos natuom niya na ang pigigibot tabi sa loob kan simbahan. Pati ang pag sakristan, ay, demo yan matibayon na siya ka. Ang kulang na lang sa iya, magmisa. Henry M. Father Day, maray na hapon tabi sa maray na aga tabi sa imo. Maray man na nagabot si Mark. Actually, sinabi sa kuya ni EVP Glenta. Kami po sa DCGB, 5:30 po sumisa. Kami nag-live kami kayan. Kaya mapo naman po kami kan misa kayan. Diyan hapon, 5:15 naman. Good morning. Medyo ma-shorten mo na kami, mabawas kami sa news ni Director Edwin. Mga 15 minutes na lang para po mga tugang makuha niya to ang misa. Okay? Novena sa perpetual. Lawrence Barcena nasa linya. Garo kay Riba Gayud si EVP Glenn Barcelon. Barangay Dapdap. Punong barangay kan Dapdap para duman sa reactions kayo sa nangyari kasuhapon na by bust operation kan mga otoridad sa iyang barangay. Lawrence, good morning Lawrence. Yes, salamat tadi VP. Location kan DCGB News niya bigti sa barangay Dapdap na syudad kan Legazpi. Naman nga ni tadi VP. Pag-subaybay pag-agat ng reaksyon kay Kapitan EVP Glenn Barcelon sa pagkaka-involto kan sa rong barangay Kagawad ng barangay sa nangyaring bypass operation kasuhapon. Yung mamundoy ni sa parte na Kapitan Glenn Barcelon alagad siya mapaluwas ko niyan
statement ay kinaraman sa siring na bagay. Ang aninang maisiyan ta kung ano man ang reaksyon kan barangay may kinaraman digdi. Dahilan ta pakulang so kagawad bagaan na natapagpudi si Papa mga personality, suspected na drug personality. Opo, Lawrence, medyo kaya ang audio kan bitsi po medyo gari pagaw. Apunan ko na lang si EBP sa cellphone niya kayo, ano? Roger. Yung si EBP, kampang mo na si Kapitan. Kampang ko na tabi. Sige, tapunan ko si EBP. Medyo kaya may kunang EBP pakiapad na lang tabi. Yun na lang tabi. Ay, apunan ko si EBP sa cellphone niya, ano? Medyo iba ang audio ang laog kang kwan mo, kang sa imong cellphone. Hello, EBP, Kapitan Glenn, ay nagatabi sa imo. BP Henry. Yes, good morning po. Unfortunately, 6% na lang ang baterya ko. Pero sige lang, in the event na maputol, bali siguro kita kay Lawrence. Apo, mas malinaw po kaya ini. Okay. Ano tabi ka pang kwanin daw, EBP, ang sendong statement o plano o reaction may kinaraman sa nangyari ang kasuhapon tabi? No, kami, tabi BP Henry, namumundo kami sa nangyari dahil may saro kaming barangay Kagawad na nakasabay digdi sa Ginibong bypass operation. Talaga natural, yaon man ang samuyang pag-congratulate sa PNP dahil ang mga barangay, ang barangay Dapdap, saro siyempre kan mga nagsusuporta sa kampanya laban sa droga. Opo. Kaya lang, siyempre, medyo apektado kaming marhay dahil saro kan sa muyang barangay Kagawad ang nadamay digdi. Okay. So sa muyang parte, bilang sarong lehitimong operasyon ito kang PNP, bayaan ta na ustisya ang magdalagan, si Kagawad Alex Agualio, magkaigawa magkitsansa, oportunidad na makapag-explicar man kan sa iyang lado sa pangyayari. Kasi handa ko lang hapot digdi sa oras kang nagkaigwa kang bypass operation. Opo. Nyaon sa duman sa laog kang subject na harong. Yes. So, kapag babasa ko tabi ito so police report na pinagkondukta, apat na timpuhan sa laog kang harong, alagad may tuwang nakadulag. Opo. Kaya at large pasinda. Sabi kang PNP, may kasabay ito sa kakasuhan as in may maluwas man na warrant duman sa inda. Kasubanggi pinagmalokong pasiran duman sa PNP si Kagawad Alex dahil kuman makauron personal dahil ongoing sa pag-process sa inda. And habot naman na makaulang sa pinagigibong proseso kang PNP. Yes, oo. Actually, tabi, EBP, ang kapot ko sa mo talaga, kung nakauron mo si Kagawad Alex, dahil palang ka mo nagkauron ka sa Banggi, kan magbisita ka. Oo. Nagkairulingan kami, kaya lang, ongoing sa pag-process sa inda. Kang PNP nag-fingerprints, tapos nagmamagshot. Tapos na-round sinda sa Campola for laboratory. So, abo ko man makaulan kami sa sa pinagigibo kang PNP. Kaya, dahil naman na kami unjust na magdulog. Kasabay ko si bagong barangay officials. So gari, tinawanan muna ang una kay Buelo sa barangay, so PNP, na mag-ibo ka sa inang trabaho. Base naman. Okay. So, pero apat po apat, plus itong suduwang nakadulag, kapos itong kapailanin kaso. Okay. So with that po, tabi ka, ano ang iling nindo para sa kan mga inot baga maski kahito medyo limitado ka mo sa story. O dahil nga ako na dong na istorya tungkol po sa mga arog kayong sitwasyon tabi sa barangay Dapdap. Ano yan kung nga reglamento kang PNP manungod sa compliance sa anti-drug. Saro man kami kan mga barangay natural na nagko-comply kayan. And dahil man pwede inigar sa mga reports mingani baga sa dahil man pwede inigaran na warang droga sa barangay Dapdap. And nagkataon na naging masigasig sa tuyang PNP. Na after a while nga ni bagatabi depende saro kami kan na drug clear. Dahil talaga nasunod mi sa mga parameters na pinagpapasunod kang PNP. Correct. As in kang PIDEA. Very unfortunate lang siyempre nangyari ini. Kaya medyo namumundo kami. Although sa lado kang pagkurtar kang droga, talagang saro ining triumpo kang PNP. Ang namumundan mi lang dahil saro kang Kagawad mi ang nakasabay digdig. Iyo po. Ikaw parang tempo na kayo ni Kagawad Alex?
Si Kagawad Alex nag-graduate bagayang kitulong surunodan na termino. Oo. Tapos siya, and nagbalik siya ngunya na election kang 2018. Ayun. Tapos, si Kagawad Alex, lagi kang mga dating kayo. So, sa pagtukhang baga, Yeah. Oo. nakasabay na ini duman, sa pagninigiran niya man yan, itabi ini. Iyo, mananggad kang Kaya tapos, nailihir-girare siya, Oo. kaya katukong girare silang Kagawad. And, hindi ba katabi, PP Henry si Kagawad Alex, with mo personal. Iyo. May kuso nini. Sa yun ang gahandle kang Committee on Environment ni. Yeah. Oo. Pero may kaming gana sa Solid Waste Management Program. Talaga nakulaw ng role niyang pigagampanan. Yeah. Oo. And talagang may gusto ni Kagawad. Kasi kung hilingon mo sa pagkatawo niya, alas masasabi, may tiuso din eh. Opo. Sariling tiuso na tawo. Na pati ang pag-alas sa sira dyan sa Peaceport, nag-aalasay ni. Iyo man talaga. Para may taguyod ang sa iyang pamilya. Oo. Although balo na tabi ini. Iyo. Okay. So, kaya, maski ako, di ako magpinsar, naroon kayo niyang kakwasan niya. Oo. Kaya, sabi sabi may nag-urun-urun kami na bayaan ta na ang hustisya ang magdalagan kasi niya ako na yan dyan eh. Oo. Kung ano ang sayang argumento sa korte, iyan ang malaman duman para mas kung ano man ang resulta, maklear o makuanan sa iyang pangarang pag-abot kang aldaw talaga. Pagkapuanan, malinig ito siya kasi sa lado kang barangay, as a barangay as a whole, na naman siya nini. Iya. Nakulaw nini sa muyang mancha. Opo, oo. Sulas na lang tabi, Kap. So kung siyang Committee on Environment, may kuwan ka mo, siyempre may epekto isa sa ibong local government operation dyan pag-abot sa solid waste management, tabi. Kawala siya. Mag-ibo kami kan mga lakdang para ma-remedyohan ini. Opo. Dahil sabi ko nga sa imo, tapos ng pigagampanan niyang role sa solid waste management program eh. Pero, kapul man din na members kang committee, Opo. ang solid waste team eh. Opo. So, pag may meritingan ni tabi yan. Yeah, opo, okay. Salamat tabi, Kapitan EVP Glenn. Ingat po. Salamat man tabi. Opo, thank you so much. Okay, Luwens, thank you. Luwens? Yes, sabi VP, yan si Kapitan EVP Glenn Barcelon. Na barangay Napnap, may kinaraman sa siring na bagay sabi VP. Okay. Sir, so yan sabi VP, ang mga dagdag na istorya, kaya iba si Kapitan EVP Glenn Barcelon, nagdigdi sa barangay Napnap, Legazpi City, Luwens, Purso, Barcena, City. Salamat, Lowen, sa report live and direct. Hali po dyan sa barangay Dapdap, Legazpi City. Kasabago, may report cancel. Kasuhapon mismo, sa ginibong by bust operation, may tulong sibilyan na nadakop. Mga tugang, tulong mga persona kang Dapdap ang nadakop. Mga tugang duman sa residensya, sarong residensya dyan sa Sarong Purok. Nagkasabi, yaon duman sa laog kang residensya si Kagawad Alex Agualio. Yaon duman sa laog. Kaya nasabay siyang nabitbit, mga tugang kan mga otoridad. And then, sudua, na target mismo kan bypass, biglang nakadulag daw kasuhapon. Kaya at large sini, mga tugang na duwang ini, and sabi ni Kapitan Glenn, EVP Glenn, padagos yan, mga tugang na sasabay daw sa mga kakarasuhan. Tama po itong sayang sinabi na korte na ang bahala na magdeterminar mga tugang kung sisay an may kasalan o dai may kinaraman po sa siring na bagay. Okay? Soige. Oy, salamat. Masandali lang pala. Takasubago. Naghapit tigdi si amigong Marlon D. Kang mayon treats, tabi, kang ginubatan. Bipapit ko ta kay Jim. Mapagginubatan man sana siya, mapatabako man lang, naghapit na lang siya di CGB. Nag-promise siya pareto sa pledge na tabi, Angel, 1,000 1,000. Diba? Pledge na kasuhapon. Pero ngunyan, ka naghapit sa DCGB, ginibo niya tabi ki 2,000. So nagdagdag si amigong Marlon D. Kansa yung donation tabi naman para kay Mrs. Mila Bicchio. So ginibong 2,000 pesos. Okay, so bali, pera kita, mga 23, ang sa tuya, tabing na bilog. Aday, may 2,000 baga si Maray Arlene Laguno, di ba? Itong 10,000 para sa pang-dialysis ni sa Nong Smith Shop. Okay? Yan tabi, subali, kung bibilogon mo, ang natipon ta mga nasa 35,000 Angel. Tama bang mathematics ta? 34. Ay, baka mag-amunar kita. Kwentong taon-taon.
Iyo ba sa 30 plus, ano, Angel? 22 plus 10, 32 plus to mga 34, more or less, arog kaya. Totoo, kwintahon ta para pasiguro taan sa tuyang mathematics. Tadyan kaan, ang maabono si Angel. Pero sabi ni Jing, birthday ko kaya ako maabono pag nagkulang sa kwintadan nito. Okay. Salamat tabi. Mayon treat sa dagdag na donasyon. Okay, sabi ni Noel, kamigong Noel, si Mark Baga ngayon, one man choir. Yes, talented na aki yan. Okay, so mga mask ha, tabi, ha, nakaabot na sa ATF, testing unta daw. Dapat pagkauron ta kayo ng pulis, paano nila enforce siya na siring na baga. Balikan tang report ni Ans Galero, mga tugang hali po dyan sa luwas. Saliva test para sa COVID-19. Pagpigigibo sa probinsya ni Albay. Susog sa Philippine Red Cross. Ans Galero, i-detalye mo. Yes, VP Henry, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag nga tong bareta dahil pamampig implementar sa bilog na probinsya kan Albay ang saliva RT-PCR test para sa COVID-19. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Philippine Red Cross Albay Chapter Administrator Rose Rivero kung sa iyang ipinaliwanag na wala pa man na nakakaabot na saliva RT-PCR test kits sa indang opisina kung kaya hahalat-halaton pa ninday ni. Sa Metro Manila, enot ng pinuunan ang pagkondusir kan siring na proseso na imbes na sa dungo o kaya sa pagikan ngimot na ko anin swab specimen, ngunyan liwoy na ang gagamiton para okay kay puanon, tangan na maaraman kung ang sarong tawo positibo o bako sa helang na COVID-19. Alagad sinabi ni Rivero na sa ngunyan, wala pa nin instruksyon na nakukuha ang PRC Albay na gikan sa endang sentral na opisina para sa rollout man kini, digdi sa probinsya kan Albay lalo pa yun ang saro sa mga alternatibong paagiman, tangan na madali o marikas na maaraman kung ang sarong tawo nga ni positibo sa helang na COVID-19. Alagad tinawan doon man ni Rivero na oras na matao na sa indasaan na mga kits pwede na inimpuunan sa Albay, alagad papasiguraduhan man ginaninda an information dissemination drive may kinaaraman digdi, tangan na ma-informaran man ang publiko sa implementasyon kini sa mga maabot na panahon. Manila pa man sana yan, dahil pa man dyan pwede. Waiting pa lang dasinda. Sa bagay, kung mag-ibulig, di mas maray. Mas oo. Pero as of now, ikaw kita sa BRDRL, so swab. Swab. Yan, swab mismo. Okay? Sige, tabi. Yan, tabi VP, ang laduman ka na PRC Albay, Philippine Red Cross Albay, may kinaraman sa pag-implementar ka na sa iba tayo hindi sa probinsya niya to. Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Nag-time check na ako, Jing. Di pa ako nag-time check. Sige po. Alas 8:39 din aga. Taon pag may oras kita. Apudan ta si Mayor Salta. Sabi ba ni RD, mas maray kung mag-implement ang kada LG yun kan ordinansa tungkol sa tungkol sa pagsuslog kan, pag-istrikto sa mga protocol, pag-abot tabi sa mas. Okay? Sabi ni Madam Rehino, natangay kay Miss Vicky, ako na nagdudunar sa koda Madam Rehino. Gusto mo, Madam Rehino, ipaliwanag ko? Madam, gusto mo ipaliwanag ko, tabi? Sige daw ngayon, masiramon, Madam, sa kwan mo. So, bake mac. Siramon talaga. 8:40 na sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Diatabs. Basta diarrhea, Diatabs the best. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Luto, linis, takbo sa tindahan.
Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gaya nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Gusto mo makatres laban sa kulog? di mag-Maxvit! Gusto mo bang makatres sa lakas ng lawas? di mag-Maxvit! Gusto mo makatres sa lambingan sa imong misis? di mag-Maxvit! Maxvit, tulong benepisyo sa lalaking pamilyado. Ganun laban sa kulog, lakasin lawas, at lambingan kay misis. With proper diet and exercise. Istorya kita sa Facebook sa Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka! Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jelly is the generic name of Maxvit. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sa pulugan payo asing kalintura, ang Biogesic, maaasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic.
Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema anak, magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak, brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hotdog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nong Meat Shop is located at Demetrio Street, Barangay Canalicaba, Santa Baco City. Kay Kuya Nong nakita, nakaparato ka na, makita ka pa. Bagong kasal? Nakaka-pressure magluto? Buti na lang, meron ng bagong Supreme na diskarte sa kusina. Introducing Maggie's first ever all-in-one cooking sauce. New Maggie Supreme Sarap. May pinagsamang sarap ng soy, oyster, onion, garlic at karne. New Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Mapa-adobo, ginisa o pansit, ginagawang Supreme ang sarap, kaya Supreme ang saya. Ano pang hinihintay nyo? Subukan na ang new Maggie Supreme Sarap. All-in-one cooking sauce. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Basta Bicolano, uragon maghigos. Pag nagkahilang, dae mapadaog. Dapat sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte. Lakas banat, bako lang sa bagat. Pati naman sa kulog kan payo. Kulog kan hawak, asin kalintura. Kaya kitang mga uragon, digdi na sa sarong Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita? Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Balik kita mga tugang sa programa. Good morning, Tabi. Director Leo Del Rosario. Matindang hapot mo sa kuya, Tabi, Sera. Good morning. Kaurong ko si Madam Rose, Tabi na herta. Agyon ko sa donation niya. Asa ka good morning pa lang kay Madam Don Solueta. Nagurong kami kaswapon digdi sa babakan. Masiramon sa daradarang mais. Salamat Tabi sa imo, Bossing Richard Gomez. Angelis Pizza at saka Angelis Pilinat. Yan. Alright. Bueno, mga tugang aligadong attempted kidnapping incident sa Tabaco City, pinahimutikan daw kang pulis. Jomar Bien, i-detalye mo.
Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. So, dagdag na bareta, pinahimutikan kan Chief of Police kan Tabaco ang mga nagruluwas na mga istorya na nagkaigwan ni nagkapirang insidente na pagmalong pagkidnap sa syudad kan Tabaco. Sa pagkikipaggoron kan DCGB News kay Police Major Edgar Azotea ay ang sinabi na bakong attempted kidnapping ang mga naipopost sa Facebook, kundi basado sa saydang pag-imbestigar, attempted budol-budol incident. Sinabi ni Azotea na nakabot sa iyang impormasyon ang mga nagkatirang persona na nag-post na sila dinulok ni sarong babae na 50 anyos asin na nakikipag-istoryahan kung ano-anong pambubulada, sundo na may lalaki na kutsaba namin na tulok na nagtutuwang-tuwang na makumbinser na umiba sa saindaan na mga biktima. Alagad daiman na naging matrayumpo ang mga insidente matapos na makamali siya na may ang mga biktima na pwedeng may panluloko kung kaya ang mga ini nagpapakaibitar. Basado sa analisasyon susog kay Azotea, ini nagbalo na biktima unin mga budol-budol ang mga biktima na pipiling biktima kan mga suspitsado. Asin bako man talaga kidnapping natakod kay ni paabot niya na sa mga barangay na mga informasyon na mag-iingat sa mga grupo na naman ni na mga persona na nagbalo na budol o mambiktima sa pagining pambudol-budol digdi sa syudad kan Tabaco. Alerta na po ang buong barangay na mga nangangapunan na kami. Nagtaon na po kami official na statement na maging tigilan po kita gahos. Mapatabang na mga tabi kani sa inyo, parang Jomar, kasi aram na po ng DCGB, nadadangog ini sa inman sa tingani, pati sa ina barangay, nadadangog ini. Mapatabang na po kami sa pagsiseminar na dahil po kita madara sa mga panglalansi, may mga offer na may kapalit, dahil po kita madara kayan. Mapatabang po kami sa inyo sa pagpangapudan. Magulang po dito sa siyudad ng Tabaco, sa buong ilog na probinsya. Mientras tanto, sinabi pa ni Azotea na naugma siya na dahil kinabiktima ang mga budol-budol digdi sa syudad kan Tabaco. Indikasyon dahil ni susog sa Chief of Police na naedukar na ang mga residentes kan mga modus kan mga mandurugas na ini kung kaya na-antisiparan atin nagkakairibitaran. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Salamat, Jomar, sa report. Jing, may commercial ka pa, Jing, na tada-tabi? Ubus na? Wala na akong tada, Okay na, okay. Very good. Sige. Mientras tanto, paglaag din parking area para sa mga PWD kay puwantawan din prioridad din pribadong establishmento sa Daraga. Sigon daw sa sangguniang bayan. Friends, Luna, idetalye mo. Yes, sa Marayna agatabi VPLC na Marayna Friends, yes, bago ka magpuna, kambareta mo diyan hapon mo ilog sa kuya aso sa Daraga North, ha? Roger. Bigabangan ito. Maski dyan na 3 to 4. Ayan. Roger tayo. Tapasadaan tayo dyan na hapon, ha? Okay? Sige, tabi. Go. Yes, sa Marayna agatabi VPLC na Marayna agas ng mga parantabay sa mga dugan niya tong mga baret. Kasarabay naman yan ikan pagpasar or planong pag-amyendar kan penalidad sa manungod sa mga nagabaylar sa jaywalking ordinance digdi sa Banuan ng Daraga, isabay na madigdi sa planong pagpasar na iyoan na paglaagan mga parking area para sa mga PWD, digdi sa mga establishmento de negosyo, maging man sa mga pampublikong lugar, digdi sa Banuan ng Daraga. Sa lado ng pribadong mga sektor ng mga establishmento, kinakaipuhan na magkaigwasindanin sa dirinindang PWD parking area para nga nidigdi sa mga nanambitan ng mga persona, pero aminado man si Kagawad Jun Nunez ang Pamayagan Committee on Public Order and Safety na talagang kung sa espasyo ang pagurunan, talagang kulang man ang espasyo ka nagkapira mga establishmento digdi sa Banuan kan Daraga. Lalo-lalo naman ang ngunya na presenteng panahon ang nagko-comply na sa nakanaunambitan ng kasuguan na yun mga bagong mga building na pinatutugdok digdi sa Banuan ng Daraga asingunyan. Ang problema ay yung mga old building o mga kaitopang mga building na dain naman ng espasyo para digdi sa parking area. Kaya sa ngunyan pinagibuanan ng paagi kan sangguniang bayan sa pahinginot kan sa iyang komitiba kung paanoon or anong igibuhon para digdi sa mga old building na maglaagman
na sa inyong mga sadiring mga PWD parking area. Sa lado man kan mga pampublikong mga establishmento aro digdi sa may lokal na merkado, magin man digdi sa Madaraga Daraga Park. Nagkaigwa naman sinda ni Lakdang na magplano kung sa nilalaag ining mga PWD parking area para nga sa mga persons with disabilities at nga ni magkaigwa man sinda ni lugar, lalo-lalo naman para sa mga dihikulo. Ang tingog ni Kagawad Juno Nunez. Hindi lang problema sa mga, sa building code po yung tanong niya, naka-ready naman sa mga sa disability mga parking area. Ang problema talaga, ining sa mga old building. So, paano po sila basunod doon? Paano po sila mauro, no? Aha. Luwens, naputol ka, Luwens. Wala na. Naputol si Luwens. Okay na. Binibigyan kita, Luwens, ng 1 minuto. Pasok, Luwens. Oh, sorry. Renz. Binibigyan kita rin ng 1 minuto. Go ahead. Hello tayo, Pipi. Ayun, Yes. tingog ka na tingog ni Kagawad Juno Nunez sa Oh, pero sabi ka sa tuyang amigo, di man nga tabi kay puan kilo ka ordinance para sa parking kan mga PWDs. Basean sa Batas Pambansa 344, buda sa Presidential Decree 1096, gabos iya national laws. Ang problema tabi With or without that ordinance, ining mga negosyong ini dapat na magsunod. Magbugtak talaga. Taigwanin existing national laws. Roger, ang problema nga kay ni BP, kung i-implement na nga iyan na nanaumbitan ng batas, iyan naka-apply na sa niya digdi sa mga bago na mga building. Yung nga inspektaram nga ni Kagawad na building code, actually kasabay na talaga iyan na paglaag yung mga PWD parking. Ang problema ko niyan kasi ang ganyan, ining mga nainot pang mga establishmento, i-require pag nag-apply sa permit. Area. I-require talaga dapat. Pag apply, sabagay maski talaga luma na building, pag nag-renew ka kang business permit mo, dapat imponer kang sa licensing. Roger. Tama yun ni si Architect Leo. Kuan ba kayo, matibay sa urban planning ini, aram niya Roger. na maski na yung ordinansa, dapat ipasunod talaga yan na 2 batas na ini. Roger. Okay? So yan tabi BP, ilingon ta na sana kung anong gigibon kan sanggunian. Managod kayo ni o nga problema man kan na mga PWD parking. Digdi sa mga old buildings na yan pinagtataram na para manapan espasyo para sa nambitan ng bagay. Okay. Kaya tabi BP, madagdag naman natin sa luwas, Transluna PC. Salamat kan sa idong pagantabay. Mabuhay. Henry Maceda po. Deng personalan, iyan po ang hapot. Goodbye. An hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR